Isang magandang umaga ho sa inyong lahat mga kabalen at welcome sa ating programang CLTV 36 Newsstream. Ako pong yung lingkod, Justin Dizon. Maghahatid po sa inyo ng balita at impormasyong makatotohanan, balita at impormasyong mapagkakatiwalaan at balita at impormasyong may paggagamitan. Ito po ang pangako ng CLTV 36 News and Current Affairs sa atin pong mahigit 1.8 million followers dito ho sa Facebook. At kumusta ho yung mga followers ng CLTV 36, yung mga nakatutok sa ating programa? Ayan, happy Monday sa inyong lahat. Napapanood ho ito sa ating Facebook page at CLTV 36 Official and at CLTV 36 News. Mga kabalen, napapanood din ho ito sa ating telebisyon via Signal Channel 115, Luzon, Visayas at Mindanao. Live na live ho tayo ngayong Lunes ng umaga. At syempre sa Air Cable Converge Channel 71. Live din tayo at sa ating 37 cable partners dito po sa Central Luzon. At syempre sa Channel 36 sa Kalakhang, Pampanga. Free TV ho yan mga kabalen. Kaya naman mag-scan na ng inyong mga digital TV sets o yung mga digital boxes ninyo para mapanood ng malinaw na malinaw ang mga programa ng CLTV 36. Ano? Live din ho tayong napapanood sa ating YouTube channel at CLTV 36 Official. At kung hindi mo mapanood to ngayong live, ano, pwede mong balikan mamaya. Pero maganda live ho dahil itong mga balita natin, mga real-time na pangyayari to. Ano? Mga kaganapan sa mga oras na ito, mga balitang dapat ninyong malaman. Ngayon pong 10:18 ng Lunes, July 14. Shout out muna. Yan, pagbati muna sa lahat ng mga nakatutok sa ating programa, lalong-lalo na ho dyan sa mga kaibigan natin sa bayan ng Mexico, Pampanga. Ayan, kumusta? Yung mga pamilya Canlas dyan sa Mexico, Pampanga. Maya pabakbuke kayo. Nakalasalamat. King Pamanantabe, King CLTV 36. Ano? At syempre, I'm sure nakatutok ang aking kaibigan, Goyang Joel Stephen Manalo, Ning Santo Domingo, Minalin, Pampanga. Aldo Aldoya pong Manalbe, sasala. Harapin, Paborito na po yung CLTV 36, makibalita ka rin kaganapan. Keti po King Labuad, Kapampangan. Yan po, then. Kaya katang talatuki. Yes, ang ating pong mga masugid na followers at mga tagapanood dito sa ating programa. Kumusta ho kayo? Mag-komento lamang at kung meron kayong nais ipabati, ayan, maaaring banggitin ni Kuyang Justin. For the meantime, silipin muna ho natin ang sitwasyon ng trapiko sa malaking bahagi o sa iba't ibang bahagi po ng syudad ng San Fernando, Pampanga. Real-time traffic situation sa syudad ng San Fernando via City Public Order and Safety Coordinating Office o CPOSCO. Ito ho mga kabalen, sa oras na ito, dito muna tayo sa upper row, yung leftmost boxes, yung dalawang box dyan. Yan ho yung area ng sakop o yung Diosdado Macapagal Regional Government Center. Kung saan may nakikita natin yung progreso dun sa paghukay o yung pagsasaayos ho ng drainage system. At yan nga, malapit na sa may entrance ng Regional Government Center. So para ho sa mga papasok ng Regional Government Center, expect ninyo yung outermost lane lang ang pwedeng daanan. May barrier ho dyan dahil dun sa uneven portion ng kalsada dahil ongoing pa rin yung construction. So ingat-ingat lang dun sa mga motorista. Light to moderate traffic ho tayo. O actually light traffic dyan sa area na yan sa may Regional Government Center. Yan pong sakop Maimpis. Samantala, dito ho sa may area naman ng downtown, yan pong tulid Cindy sa pong Mirabes. Paboritong puntahan, pasyalan ni Kuyang Justin nung siya'y bata-bata pa sa Mirabes. Ito, light traffic, ganyan din ho sa may area ng Svelapco.
Kining lalam naman, kini pong tulid elementary school na San Fernando Elementary School at dyan sa may High School Boulevard, light traffic. Pero pagdating ho ng Makabali, light to moderate traffic ang asahan dyan, may kaunting build up. Ganyan din sa may Dolores, kini pong tulid JBL hanggang sa may area ho ng Makabakle. O bago kayo makarating ng intersection dyan ho sa may Dolores area, asahan po ang light to moderate traffic sa mga oras na ito. Paalala ho sa mga motorista, sumunod sa mga itinakdang batas trapiko at huwag gawing parking lot yung mga bike lanes. Natatawa ako kahapon, nagbibisikleta ako dyan sa may syudad ng San Fernando. Share ko lang, SKL. O dyan sa may syudad ng San Fernando, may mga motor riders, yung mga nakasingle na motor. Na dumadaan sa mga bike lanes. Kagabi, nakasabay ko. Abay, binubusinahan pa ako at gustong tumabi pa ako. Nasa bike lane na ako. Saan ako pupunta? Yun mga bike lane, hindi sila pang motorsiklo, pang siklista, pang bisikleta. Pwede naman makidaan. Pero huwag naman businahan at patabihin pa yung mga nasa bike lane na bisikleta. Yung motorsiklo, pwede nga kayo sa kalsada. Di ba? So, yun ho, dami-daming kamote. Di na naubos yung mga kamote. Gawin nga natin fries. Gawin natin kamote fries. Pero may gusto namin kamote tindahan, Sino? Nasa bike lane ka, bubusinahan ka para umalis ka ng bike lane. Kasi motorsiklo siya. Gusto niya makauna siya sa'yo. Bakit? Para saan? Ang lawak-lawak ng daan considering it's a Sunday. Pwede naman po sila sa main road, di ba? So, marami hong ganyan, At syempre, yung ginagawang parking lot. Lalong-lalo na dyan sa tapat ng DPWH, puslahan tayo, at saka sa BIR, yan ang hirap, yung mga tanggapan ng gobyerno, gumagawa sila ng mga opisina na walang parking para sa mga kliyente. O kaya yung mga kliyente nagpaparada sa mga kalsada. Di ba? Yan ang problema. Sige ho mga kabalin, silipin naman natin sitwasyon ng trapiko sa lalawigan ho ng Bataan sa mga oras na ito. Ito ho mga kabalen, real-time traffic situation muna sa lalawigan ho ng Bataan. At sa mga oras na ito, ayan, sa we speak 10:24 ng araw ho ng Lunes, July 14. At maluwag ho ang mga kalsada dyan sa lalawigan ng Bataan. At hindi rin masyadong maulan, wala tayong nakikitang basang kalsada right now, Dyan ho sa may area ng Layak, Balanga bound, light traffic, ganyan din ho sa may papasok ng SC Tex dyan sa may Hermosa at dyan sa may Suwal. Ganyan din ho, light traffic ang aasahan dyan. Dito ho sa may Coolies Crossing, light traffic din mga kabalen. At dyan sa may Balanga, light traffic sa mga oras na ito. Paalala lamang ho sa mga motorista sumunod sa itinakdang speed limit, 60 ho sa mga motorsiklo, 80 sa mga pribadong sasakyan, 70 sa mga PUV, 50 sa mga truck and van. Yan, 60 sa mga PUV, at 80 ho sa mga pribado. Ayan, 70 pala, 70. 60 yung motorsiklo at 50 yung truck at saka van. Yan, para hindi ho tayo magkalito-lito. Gaya ko. At syempre, sundin ho yung batas trapiko upang maiwasan ang aberyas sa kalsada. Mula ho dyan sa Bataan, pasadahan natin ang isang mabilis yung sitwasyon din ng trapiko sa North Luzon Expressway para ho sa mga babiyahe patungong Metro Manila. At nanonood si Kuyang Kabayan, Art Consuelo. Ayan, Kabayan Art. Kabayan Art, kumusta na yung mga pag-i-interview natin sa kalsada tungkol sa online gambling? Ayan, Kung napapanood ho ninyo yung mga man on the street o yung mga people on the street interviews natin sa Mic Drop, si Kuyang Art at si Iska, yung ating intern, nag-interview. Tinanong nila yung mga kababayan natin dyan sa may intersection, Ciudad San Fernando, kung pabor ba silang, anong tawag dito,
sa total ban ng online gambling dahil mainit na usapin yan. O sa 10 tinanong nila, lahat po yung 10 pabor sa online gambling. Doon sa 10 yon, yung 5 naubusan na ng pera dahil sa online gambling. O, di ba? Makikita ninyo yung sinabi, walang mapapala. Yung iba, uubusin ka unti-unti. Yung mga ganun yung mga komento eh. Sa una, mananalo ka, pero makikita mo, maubos yung laman ng e-wallet mo. Yun yung mga comment ng ating mga netizen, yung mga netizen, yung ating mga kababayan na na-interview mismo ni Kabayan Art Consuelo. At kung kayo ay nagbabalak sumubok ng online gambling, ay maganda mapanood din yung sentimiento itong ating mga kababayan na minsan nang nalulong sa sugal. At siyempre, gaya nga ako nang binabanggit nila, walang pupuntahan, walang mangyayari, sisirain lang yung buhay, pati ang iyong pamilya. Yan ho yung sinasabi nitong mga nakapausap natin na nakasubok nung tinatawag na mga online gambling, yung sa mga cellphone lang, tataya. Tapos makikita, mauubos yung laman ng kanilang wallet. Kawawa naman. O bago tayo pumunta sa NLEX, batiin din natin si John Quiroz at ang Quiroz family ng Arayat, Pampanga. Ayan, maraming salamat, John. Get well soon. Magpalakas ka ng husto dahil marami pa tayong gagawin. At syempre, binabati natin yung pamilya ni John na napaka-supportive din dito sa CLTV 36. Ayan. Traffic situation sa malaking bahagi po ng North Luzon Expressway sa mga oras na ito. Dito ho sa may Bocaue, Balintawak, Toll Plaza muna tayo. Ayan, maluwag ho ang sitwasyon para ho sa mga patungo ng norte. At ganyan din yung mga southbound o yung patungo ho ng Metro Manila sa mga oras na ito. Pero dito sa may Valenzuela Interchange, kung patungo ka ng norte, maluwag. Pero light to moderate traffic na yung aasahan mo. May konting build-up na pagbabagal sa mga patungo ho ng Metro Manila pagdating ninyo ng Valenzuela Interchange. Dito naman sa may area ng Karuhatan, Toll Plaza, ayan, maluwag ho ang sitwasyon. Wala masyadong pila. Ganyan din sa magkabilang linya ng Marilao area ng North Luzon Expressway dyan po sa Marilao, Bulacan. At ganyan din sa Bocaue, Bulacan, magkabilang linya, maluwag ho ang sitwasyon sa mga oras na ito. Yan ho, kabalen, ang real-time traffic situation sa ilang bahagi po ng North Luzon Expressway. Hatid po sa atin ng NLEX Corporation. At samantala, alamin naman natin kung ano yung magiging taya ng panahon for this week. Nakita natin, medyo maganda yung weekend. Maaraw, may mga nakapaglaban na. At sana magtuloy-tuloy ayon sa marami nating kababayan. Siyempre, ayaw din naman natin ng malalakas na pag-uulan. Lalo na. At yung mga nasa low-lying areas, o kung sasabayan pa yan ng high tide, naku po, problema talaga. Alamin muna natin ang magiging sitwasyon. Hanap yung title. Hanap yung title. Ayan, mahubos na yung kanta. Ito po, wala yung title. Ito, ayan. Diba? Pag-asa weather update. Okay. Narito na po ang latest sa magiging lagay ng ating panahon mula po sa DOST Pag-asa. Magandang umaga mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ito ng ating update sa magiging tayo ng panahon sa susunod na 24 oras. As of 4 a.m. today, ito yung ating latest advisories
sa ating mga lokalidad. So sa kasalukuyan, as of 4 AM nga, may nakataas tayong thunderstorm advisory sa ilang areas ng Central and Southern Luzon. So may mga naobserbahan tayong thunderstorm activity ngayong madaling araw sa area ng Zambales, Bataan at ilang bahagi ng Quezon. So para malaman natin at ma-monitor yung mga thunderstorm advisories or rainfall advisories na posibleng i-issue ng pag-asa sa ating mga lokalidad within the day, ay maaring bisitahin ang official website ng panahon.gov.ph. At para naman sa ating latest satellite images as of ngayong araw, so makikita natin dito sa ating latest satellite images itong patuloy na pag-iral ng southwest monsoon o yung hanging habagat sa buong bansa. Sa kasalukuyan, wala pa naman tayong minomonitor na low pressure area, pero may minamataan tayong mga cloud clusters o yung mga kumpol ng kaulapan dito sa silangang bahagi ng Visayas, Mindanao area. So patuloy natin ito minomonitor. Sa kasalukuyan, hindi pa naman ito low pressure area. Mas magiging concern natin ngayong araw yung pag-iral nga ng southwest monsoon o hanging habagat na siya magdudulot ng maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkilat sa kanlurang bahagi ng Southern Luzon, Visayas at sa Mindanao. Samantala sa Metro Manila at nalalabing bahagi pa ng ating bansa, ay bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin ang ating inaasahan. Sasamahan lamang yan ng mga pulupulong pag-ulan na may pagkulog at pagkilat na dulot ng thunderstorms. Para naman sa magiging lagay ng ating panahon ngayong araw dito sa Luzon, so itong western section ng Southern Luzon, itong areas ng Occidental Mindoro, Palawan, Romblon, as well as itong mga lalawigan rin ng Zambales at Bataan, magpapatuloy itong mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkilat na dulot ng habagat. For Metro Manila and the rest of Luzon, ay mas maaliwalas ng bahagi ng ating panahon, pero asan pa rin natin yung mga on-off na pag-ulan. So kadalasan yung mga biglaan at panandali ang pag-ulan na dulot ng thunderstorms na ito, kadalasan nangyayari sa dakong hapon at sa gabi. Sa areas naman ng Palawan, Visayas at sa Mindanao, mapapansin pa natin itong western section ng ating bansa makakaranas ng mga pag-ulan na dulot ng habagat, since ito yung mga areas na exposed sa pag-iral ng southwest monsoon. So itong area ng Palawan, Western Visayas, Negros Island Region, Zamboanga Peninsula at Northern Mindanao, asahan natin ngayong araw ang mataas na tsansa ng mga tuloy-tuloy na kaulapan at mga pag-ulan. Samantala sa nalalabing bahagi ng Visayas at sa Mindanao, dito sa area ng Central and Eastern Visayas, Caraga, sa Barm, Soxargen at Davao Region, asahan naman natin ang bahagyang maulap hanggang sa maulap at papawirin. So maaliwalas sa panahon na rin na ating inaasahan ngayong umaga hanggang sa tanghali, pero pagsapit ng hapon hanggang sa gabi, maghanda tayo sa mga malalakas na biglaan at panadali ang pag-ulan na dulot ng thunderstorms. Sa kalagayan naman natin karagatan sa kasalukuyan, walang gale warning na nakataas, banayad hanggang sa katamtamang pag-alon ang mararanasan sa malaking bahagi sapagkat kung meron tayong offshore thunderstorm activity, ito yung mga pag-ulan sa ating mga dagat baybayin, sahan natin ang mga pagbugso ng hangin. Akibat dito ang bahagyang pagtaas ng ating mga alon. Para naman sa ating 4-day forecast sa mga susunod na araw, dahil nga inasahan natin ang patuloy na pag-iral ng habagat for the next 5 days, bukas, araw ng Tuesday, magpapatuloy pa rin yung mga kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorms sa kanlurang bahagi ng ating bansa. So ito yung mga areas ng Zambales, Bataan, Occidental Mindoro, Palawan, itong western section ng Visayas at western section ng Mindanao. So hanggang bukas magpapatuloy pa rin yung mga pag-ulan over these areas. Pero pagsapit ng Wednesday at Thursday, so as early as Wednesday, dahil nga patuloy nga nating minomonitor itong mga cloud clusters sa silangang bahagi ng ating bansa, malapit dito sa edge ng ating Philippine Area of Responsibility, may posibleng mamuong isang na ito. So sa mga susunod na araw, itong LPA inaasahan natin, or itong posibleng LPA inaasahan natin yung generally pakanluran na paggalaw o yung western
westward movement papalapit dito sa ating bansa. So sa mga susunod na araw, particularly sa mga araw ng Wednesday at Thursday, dahil sa pinagsamang epekto nitong low pressure area at yung pag-iral ng southwest monsoon o yung hanging habagat, malaking bahagi na ng ating bansa makakaranas ng pag-ulan. So buong Visayas na, buong Mindanao rin at itong Southern Luzon, so yung mga rehiyon ng Mimaropa, Calabarzon, Bicol Region, including Metro Manila, makakaranas na ng mataas na tsansa ng mga pag-ulan dahil nga sa pinagsamang epekto ng dalawang weather system na ito. Pagsapit naman ng Friday, araw ng Biyernes, dahil inasa natin yung patuloy na paglapit ng posibleng low pressure area o sama ng panahon sa ating landmass, mas malaking bahagi pa, mas maraming areas pa ng ating bansa makakaranas ng mga pag-ulan. So possible by Friday, buong bansa, buong Pilipinas makakaranas ng mataas na tsansa ng makulimlim na panahon at mga kalat-kalat na pag-ulan, pakulog at pagkilat, dala yan ang pinagsamang epekto ng low pressure area at ng habagat. Kaya sa mga susunod na araw, patuloy po tayong mag-monitor ng mga weather updates sa pinapalabas ng Pag-asa ukol sa mga posibleng pamumuo ng low pressure areas. Mag-monitor rin tayo ng mga localized advisories na ini-issue ng ating mga Pag-asa Regional Services Divisions. At ang haring araw sa Kamunilaan ay sisikat mamayang 5:35 ng umaga. Lulubog naman mamaya sa ganap na 6:29 ng hapon. Para sa karagdagang impormasyon tungkol sa ulat panahon, lalong-lalo na sa ating mga rainfall or thunderstorm advisories, possible yung mga heavy rainfall warnings, sa mga susunod na araw ay follow kami sa aming social media accounts at DUST_Pag-asa. Mag-subscribe rin kayo sa aming YouTube channel sa DUST Pag-asa Weather Report at palaging bisitahin ang aming official website sa pag-asa.dust.gov.ph at panahon.gov.ph. At yan lamang po ang latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Magandang umaga sa ating lahat. Ako po si Dan Villamil Lagulan.
Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream at para ho sa mga balita ngayong araw ng Lunes, ito ho mga kabalen, headlines muna tayo ngayong July 14, 2025. Ito ho mga kabalen, idineklara hong holiday ang July 21 sa syudad ho ng Mabalacat. Yan ho'y sa darating na Lunes, 1 week from now, bilang paggunita dyan ho sa 13th anniversary ng pagiging lungsod ng Mabalacat. Ayan ho ay sa bisa ng Proclamation number 941 na pirmado ho ng Pangulo at siyempre ni Executive Secretary Lucas Bersamin at authority po ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ayan, July 21, holiday po sa Mabalacat bilang paggunita sa 13th Cityhood Anniversary. At siyempre, asahan din natin kung ano yung mga pagdiriwang, ano yung mga kaganapan, ihahatid po namin sa inyo yan, makikibalita tayo, lalong-lalo na siyempre sa ilalim ho ng bagong administrasyon ni Mayor Jel Aquino. Diyan ho sa Mabalacat City kung ano yung kanilang mga pakulo, sa pagdiriwang ng pagkasyudad. 13 years mula ho nang maging syudad, ito pong Mabalacat. Yang mag-aral ko mabiga, Don Bosco, pasyudad kanina. 13 years, so 2025. 2012 siya naging naging city yung Mabalacat. Ayan. Sige ho mga kabalen, yan paalala sa mga kababayan natin dyan sa Mabalacat at yung mga nagtatrabaho, nag-aaral dyan sa Mabalacat City. Wala akong holiday po ang July 21. Araw ho ng Lunes yan. 13th anniversary ng pagiging syudad. Ito ho mga kabalen, sa iba namang balita, isang bamboo factory ho sa barangay Nabuklod, Florida Blanca, Pampanga ang isinusulong na maitayo ngayon ng Pampanga Provincial Government. Katuwang ho yung Department of Social Welfare and Development, o yung DSWD. Opo mga kabalen, dahil, teka lang, di pala lumabas. Ayan, ito pakita natin. Yan. Ito po ay upang pakinabangan ang dumaraming tanim ng kawayan sa lugar na maaari pong makapagpalago sa kabuhayan ng mga katutubong Aita. At bukod ho dito, kasama ang Technical Education and Skills Development Authority o TESDA at yung mga sikat na furniture makers dito ho sa lalawigan ng Pampanga. Tuturuan ho yung mga katutubo sa paggawa ng dekalidad na bamboo furniture, kagaya ho ng mga upuan, mga papag, yung marami pang iba at nabibilihin rin mismo ng atin pong pamahalaan. Ayan, napakagandang proyekto nito. Ito ho, base ho sa datos ng DENR, umabot na sa 108,872 na punla ho ng kawayan ang naitanim ng mga katutubo sa kanilang lupain na mayroong kabuuang 536 hectares. 500, 300. Pag talaga nakakita ko ng numero, kinakabahan ako. Sorry. 536 hektarya po yung lupa ng mga katutubo at mahigit 108,000 na yung punlang kawayan na kanila hong naitanim. Marami-rami yan. At ang programa po ay bahagi ng Agroforestry Integrated Program ng Kapitolyo at ng DSWD na naglalayon ngang matulungan itong mga Aita na maibenta ng maayos at sa tamang presyo itong kanilang mga ani dahil
alam naman natin ang problema ho nila binabarat sila ng mga middleman. Kaya itong ating pamahalaan gumawa ng programa na sila na mismo yung mamimili para hindi na baratin dito hong mga middleman kung tawagin. Bukod ho dito, binigyan din ho sila ng iba't ibang farm equipment at mga seedlings ng kawayan at guyabano bilang karagdagang suporta sa kanila pong kabuhayan. Yan ho mga kabalen ang latest kaugnay ho ng programa ng Kapitolyo ng Pampanga para sa mga katutubong AITA. Siyempre pinangungunahan ho yan ni Governor Lilia Nanay Baby Pineda. Ayan. Matitibay ho yung mga kawayan, matitibay yung mga furniture na gawa sa kawayan. At siyempre talagang native, ika nga, local, proudly Kapampangan made at gawa ho ng ating mga kapatid na AITA dyan sa bayan ho ng Florida Blanca. Ito ho sa ibang balita naman at pakita natin naging matagumpay ho ang pagdiriwang o yung unang General Assembly dito pong Crisot Heritage Foundation Incorporated. Ito po dinaos kasabay nitong 107th death anniversary ni Juan Crisostomo Soto, mga kabalen. Siya po siyempre kilala natin bilang matenakang Kapampangan. Yatong po karing many muna. Yan pong muking Crisotan kung alam nyo lang. Yung si Crisot din ho ang unang nag-publish nito pong unang Diaryong Kapampangan. Mga biran. Ito po yung title na Yapuing Minuna. May publish, ginawang Diaryo Kingamanong Kapampangan. Ito pong mga biran. At ito ho layon ho ng bagong Heritage Foundation na kung saan miyembro ho hindi lamang yung mga angkan ho ni Crisot, kundi bukas din yung organisasyon sa iba't iba pang mga Kapampangan advocates na nais hong magpasulong o magsulong ika nga na magpapalakas ng legasiya na iniwanan ho ni Crisot o ni Juan Crisostomo Soto. Apin po ini, siyempre, ining pamagsubong king kultura po nga manong Kapampangan ang populetang miyaliwang art form kung tawagin, yung Crisotan. Yung even yung pagsusulat ho ng mga poesya at ng mga maikling kwento, yan ho ang kabilang sa mga tututukan itong bagong Heritage Foundation. Siyempre, miyembro dyan ang iba't ibang mga lokal na opisyal at mga champion ho ng kulturang Kapampangan. Nakita natin na yan, si Mayor Di Mandato, binibining Sonia P. Soto, siyempre apo po siya ni Juan Crisostomo Soto. At pamangkin, apo. Paunakan ni ma'am. Paunakan. Present din, nakita natin, of course. Ni pong kakatam Poeta Laureado Frank Gintu. Tinago niya naman king may sabing pamitipon. Ating Ching Pangilinan, kaya baya naman po karing may kiyabe o may anantabe at may participate ang po Sir Joel Maliari. Yan ho sa ilan lamang sa mga nakiisa sa General Assembly, kauna-unahang General Assembly po ng Crisot Heritage Foundation Incorporated. Abangan ho yung kwento ni Ashley Punsalan kaugnay ho ng mga programa at mga proyekto na inihanda po nitong Crisot Heritage Foundation para po sa ating lahat. At sa iba naman hong balita, ito mga kabalen, basahin ko na lamang. Teka lang, palitan natin yung video. Ito ho mga kabalen mula sa Philippine News Agency. Pakita ko lang At umabot ho sa 48.98 million pesos na halaga ng illegal na droga
ang nasamsam ho ng mga operatiba ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA sa kanilahong mga operasyon na ikinasa mula July 4 hanggang July 11. Kaugnay ho nito sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na magpatupad ng kampanya laban sa illegal na droga at yung bentahan po ng illegal drugs. Sa isang pahayag na inilabas ho ng PIDEA nito pong linggo, sinabi nilang nakapagpatupad sila ng 54 high-impact operations, 42 buy bust, 4 interdiction for search warrant, 3 marijuana eradication at 1 routine inspection kung saan naaresto po ang 76 drug personality. Yan ho mga kabalan ang latest. Kaugnay sa kampanya ng ating pamahalaan laban sa illegal na droga. Ito ho mga kabalen, breaking news, hindi ko muna ipapakita yung litrato. Hindi ko papakita yung litrato pero babasahin ko yung detalye nito pong breaking news. May post ho yung itong Mabalacat pulis, panawagan. Meron ho silang nakitang isang bangkay ng hindi pa nakikilalang babae sa barangay Dao, okay, Mabalacat City. Nakasuot po ng dark blue na t-shirt, blue jeans, white shoes, 5'1" ang taas. Sa kasalukuyan, ginagawa na ho yung investigasyon upang matukoy ang pagkakakilanlan ng nasabing individual. At hiling ho ng kapulisan, kung meron ho kayong nakikilala o may nawawalang kaanak, makipag-ugnayan ho sa Mabalacat City Police o di kaya naman dito ho sa Prince Funeral Services, dyan ho sa may Casmor, Barangay Mabiga, Mabalacat City, Pampanga. Okay, so meron hong isang bangkay na natagpuan, bangkay ho ng babae, dyan ho sa Barangay Dao, Mabalacat. At kung meron ho kayong nakikilala o may kaanak na nawawala, mangyari lamang makipag-ugnayan. Ito pong ilalarawan ko, i-describe ko na lang kasi hindi ko muna pwedeng ipakita yung picture. Medyo edit muna natin. Kakapasok lang, kakapost lamang ho ng Mabalacat Police ngayon. Kakapadala lang sa atin. So hindi ko pwedeng pakita muna yung litrato. Ipapa-edit lang natin, paki-blur yung photo kung kaya nating habulin. Pero ipopost din ho namin sa Facebook page natin. Ito po, basahin ko ulit nakasuot po siya ng dark blue na t-shirt, blue jeans, at puting sapatos. 5'1" ang taas. Okay, so nasa may Prince Funeral Services na po sa may Casmor, Barangay Mabiga, Mabalacat City. Ito pong bangkay. So hindi pa nila na-identify, kaya nananawagan ho itong mga otoridad ng Mabalacat, yung Mabalacat PNP, na kung mangyari ay kung meron ho kayong kilala o may kaanak kayong nawawala, pwede ho makipag-ugnayan sa kanila pong tanggapan. Yan ho mga kabalen. Ito naman ho sa iba hong mga balita, ito sinabi ho ni Vice Mayor June Castro ng Mabalacat City na handa po silang ibukas itong mga sesyon ng sanggunian at yung mga hearing ng sangguniang panglungsod ng Mabalacat sa publiko mapapanood ng live. Yun pong mga sessions, panoorin natin ang pahayag ni Vice Mayor June Castro kaugnay nitong pagbabago na kanilang ipatutupad dyan ho sa syudad ng Mabalacat. Transparency, inuumpisan na po natin, kaya lang dahil sa financial constraint, gusto ko pong i-ere yung lahat po ng mga regular session natin, special session natin, para sa ganung paraan magkakaroon po ng opinion, idea yung bawat Mabalakenyo.
Yung, So live stream yun, live yes stream, po, live stream, pwede opo. rin sa TV. Opo, pwede sa TV at maglalagay po tayo ng mga red wall sa strategic area, dun sa mga public places na kung saan makakapanood po ang bawat Mabalakenyo. Ang paggabay po sa mga bagong elect na official dun sa mga committee hearing, sa regular session in aid of legislation. Gaya po ngayon, mayroon kaming nakasalang na committee hearing on transport. Kailangan po magabayan po natin sila at maturuan po natin dun sa tamang proseso kung paano mag-render ng committee hearing. Yan ho, kabalen, ang tinig ni Vice Mayor June Castro kaugnay ho nitong kanilang layunin na higit na gawing transparent ito pong pangungobyerno dyan ho sa syudad ng Mabalacat. Ayon ho kay Vice Mayor Castro, target nilang i-live stream ito hong lahat ng sesyon at committee hearing at consultations, pati na rin ng Mabalacat City Council para ho maging updated at transparent at aware yung mga mamamayan kung ano ang pinag-uusapan ng kanilang mga inihalal na miyembro nito pong konseho ng Mabalacat. Ayan, at asahan natin yan. Siyempre, at pwede natin tutukan yan, mga kabalen, para tututukan talaga natin yan. Ito ay dapat pamarisan din ng marami. At naitanong na rin natin to kay Vice Mayor Brents Gonzales nito pong San Fernando. Siya rin, interesado rin siya. Gusto rin niyang gawing live, Abay, maganda live nyo sa CLTV para mapanood ng mas marami at makita ho itong ating mga kababayan kung gaano kagisipag itong ating mga konsihal. Magandang mapanood yan sa CLTV. Oo. Sige ho, mga kabalan, at ako'y sinisenyasan na ni Mike. Sabi niya, kakat na daw niya ako. Ako ba'y magpapaalam na. Maraming salamat sa lahat ng mga tumutok dito sa ating programang CLTV 36 News Stream. At manatili ho kayo naka-follow, naka-like and share sa ating social media pages para ho maging updated sa iba't ibang kaganahan dito ho sa ating lalawigang Kapampangan. Sa ngalan po ng buong puwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs, ako po si Justin Dizon. Pansamantalang magpapaalam muna sa inyo. Magkita-kita tayo bukas alas 10:15 ng umaga. At tumutok lamang mamaya ho yung ating mic drop, unfiltered voices. Pulsuhan natin, pakinggan natin yung pahayag ng bawat mamamayan dito ho sa ating lalawigan, dito sa ating rehiyon. Muli, maraming salamat po.